Pinoy Bus Driver TV. Alas 3 ng hapon. Sakto. Alis na tayo dito sa Aerosol. Mayor, maraming kilometer ng building eh, sa school dito. Punta na tayo na Pasay Doon, Philippines. natira mga kapatid pa doon. Salamat. Tahu? Tayo pinakapasok ng iriga, tatawag na lang nila kung ano. Wala na yung mga nagrega. Tatawag na lang tayo pagka kumay ko na yung ano. Dahil wala nang bus doon. Ang dating natin. Ibig sabihin, pag walang pasero, hindi na tayo mapasok. Oo, tatawag mo tayo. May pasero siya. Pasok tayo. Sino tayo? Ayos. Iyak ka lang. Pag tayo sa akin, Pag sana may mga mapitong tayo sa daan. Nakasatubig ko. Kaya sa mga rin. Kumaya sa mga bata. Sila tayo.
Berna. Yeah. Kaya parang gusto na wave paano? Kaya mo start.
Ano kay? Baka sila sa mga.
Paano yung pupunta na sa Uban? Uban, Bicol. Okay. Ako sa Uban, Bicol. Mga pala si... Kaya kumaliwa ka dyan. Pumunta ang Magallanes yan. Gusto nga pala si ano. Ay, dito pala sa kabila. Ang Magallanes. Sa kabilang kanto pala. Gusto na rin. Gusto kaya si Arlon pati ang mga. Kaya... Kilgaon. Camarines. Yan, yung kanto yan. Kaliwa. Yan ang Magallanes. Tapos sa mga bigapan. Ha? Ito ang din sa bigapan. Yung mga tao. Oo. Walang pasayro. Doon. Doon? Oo. Wala.
Uran. Surat. Kemudian kalau udah listrikan,
sa crossing Kabuyog, Bicol. Welcome, susunod. Kumana tayo dyan sa kanto. Kaya lang ko ng gubat. Yes. Barcelona, Tangusan, Bulusan, Erosin. Pwede ba magpag doon sa Bulusan? Pagkaon na lang. Kaya kita gubat ng Erosin. Luis Mundia. Sir Nicolado, Luis Jaime. Sir Alexis Pellegrini. Yang bukan. Sir Fernandez. Si Avila. Ito po kawin, si Aran. Sa Hino. Di kasama ko sa Liberty. Sa taon sa mga buhatan. Dr. Mawili. Barangay Buhatan.
Dito na sa Sursugol.